This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by Jjan Construction and Supply. Jjan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. Jjan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. Kung kamo na pupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marhay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Aksyon! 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 Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Aksyon! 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 Magbumuka sa tamang dalanin kadunungan. Aksyon! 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 Yan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at doon ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon! Aksyon! Aksyon! Maestro Nel Anton at ang lalaking mabuuton. Alagad sa komentaryo, may doon! My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Article 7, Section 10, Paragraph 2 of the Constitution provides, and I quote, "The President shall be Commander-in-Chief of all the armed forces of the Philippines, and whenever it becomes necessary, he may call out such armed forces to prevent or suppress lawless violence, invasion, insurrection, or rebellion. In case of invasion, insurrection, or rebellion, or imminent danger thereof, when the public safety requires it, he may suspend the privilege of the writ of habeas corpus, or place the Philippines or any part thereof under martial law. I would like to announce that all schools will in the meantime be closed. This means all schools of all levels. I have also issued general orders for the government in the meantime to control media and other means of dissemination of information, as well as all public utilities. And I ask the international and domestic carriers, the international and domestic communications corporations and carriers to desist from transmitting any messages without the permission of my office through the Office of the Press Secretary. The carrying of firearms outside residences, even if such firearms are covered by licenses, but without the permission of the armed forces of the Philippines, is punishable with death. Curfew is established from 12 o'clock midnight to 4 o'clock in the morning. The departure of Filipinos abroad is temporarily suspended. Clearances
will be given by the Secretary of National Defense. In the meantime, rallies and demonstrations are prohibited. So too are strikes, legally in critical public utilities. I've ordered the arrest of those directly involved in the conspiracy to overthrow our duly constituted government by violence and subversion. Let no man who claims to be a friend, relative, or ally presume to seek license because of these relationships. If he offends the new society, he shall be punished like the rest of the offenders. Persons who have nothing whatsoever to do with such conspiracy and operations to overthrow the Republic of the Philippines by violence or subversion have nothing to fear. Fear. Oy, hello. Hello po. Maray na pagka-aga Bicol Region, maray na pagka-aga sa bilog na probinsya Canalban, islang probinsya kan Catando, Anes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kamnorte. Good morning po. Hello, Secretary Eric J. Beltad of Barangay Bunga. Hello, sir. Sir, hello po. Maray na pagka-aga sa iyo. Ano yun ito nagsabay ni? Dahil ka magsabay si Alex Santos, nagsabay mo na si Vic De Leon Lima. Makikipartner ka sa kuya ni si Alex Santos tapos si Vic De Leon Lima. Sasabay so sa indang sa inda po na audio. Sige po, hello, good morning. Today is September 21. It's 21 po kan Setyembre. This is the time inipuan aldaw kung sain ang satuya pong presidente, former President Ferdinand Marcos, pinagpirmahan ang martial law. Ito pong, not the martial itself, ito pong Proclamation number 1081 para po sabihon, ideklara na ang Pilipinas under martial law. So, means to say, yun po yun an anniversary kan martial law. Petsa 21 po kan Setyembre. We'll get back on our feet again. This war Sabi ni Marcos today. with us. Pero sa declaration niya, September 23. Dahil ka mo malibong ha. Worry about the sin. Dahil po malibong ang mga estudyante, lalo po sa mga estudyante kan history. Dahil po ka mo malibong. At ang iyata duman sa pinag-researchan ko, September 23, ang martial law. Worry about the situation. Dahil po malibong. September 21, pinagpirmahan mga tugang ni President Marcos. So, Proclamation number 1081. September 23, ito po also time kung saan pinag-announce niya po sa publiko na ang Pilipinas under martial law. Kaya ha, dahil po kamo maglibong-libong pag-abot dyan sa araw kaya na. Dahil kung maglibong-libong dyan. September 21, pinagpirmahan ito pong martial law. Itong 1081. Sabi ni Marcos, kang September 23 sa iyang declaration, as of 21st of this month, I signed Proclamation number 1081 placing the entire Philippines under martial law. Ito po, so sa iya pong pambungad na pataratara. Good morning, Sir Jomar Pineda. Good morning po. Salamat sa pagantabay. Si Ma'am Hercel Yona, hello po. Good morning. Is watching with you. Si Dale Cedric Imperial is watching with you. Good morning po. Jerry, si Papa Jer na kanta pa. Papa Jer. Hello po, Papa Jer Grahida is also watching with you. Salamat po, Papa Jer, sa pagantabay. Si bro na Jose Lazado, mga guardians, good morning po sa inyo ka boss. So ka boss na mga guardians dyan ka, good morning po. Nagkanta man si Papa Jolas. Jose Jolas Lazado, hello, good morning.
Si Ma'am Gold Azul, nagkaantabay man. Also watching with you. Good morning po. Kuda si Yorem Grahida III. Good morning po. Si Papa Jer, idol ko ini si Papa Jer. Aki pa ako, pigdadanghog ko na ini. Si Papa Jer Grahida, sa tuyang kasabay sa industriya kan broadcast. Hello Papa Jer, good morning Papa Jer. Hello to you Papa Jer. Mabuhay ka Papa Jer. Magdawag ka mo kay Papa Jer pag alas 11 hanggang alas 12. Duman sa Mr. Siram Live. Dawagonin din si Papa Jer kan Mr. Siram Live. Anyway, oras natin mga kaibigan, alas 6:58 na po nin pagkaaga. Katkaton ang oras. Kan nagkaagin Sabado, mga tugang, nagpaapot po tabian ako Bicol, party list. Sa Panginoon po kan duwa niya itong ginagalangan na Congressman Elizalde Co. and Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Ini si Alfredo Pido Garbin Jr. Si Congressman Pido. Believe ako digdi kay Congressman Pido. When it comes to legislation, believe ako digdi kay Congressman. Saludo ako digdi kay Congressman Pido Garbin. Pag sinabi pong legislation, pag sinabi pong batas, Congressman Pido Garbin talaga the best. Mga tugang, ang Ako Bicol Party List proudly announced kanakaagin Sabado, ito po na pagtatao, pag-upgrade, ito pong mga information technology kan mga eskwelahan. Mga tugang dito po sa Bicol region. And we would like to congratulate all the schools, mga kaibigan, na mabenepisyoran po tabi kini. May mga binanggit pong eskwelahan si Congressman Elizalde Co. Manungod po duman sa mga mabebenepisyohan kito po tabi na mga pag-upgrade kan sa inda po tabing information technology. Oy, si Brad Andrew Aperi nagkantabay. Hello brother, good morning. Oy brother, di ako nakaduman sa imo kasuhapon. Tamay pig-attender na kung important matters man. Kaya di ako nakadyan sa imo kasud pa. Pasensya na brother ha. Madyan na lang ako sa imo. Nuaring kita, basta i-schedule mo na lang. Baka nagyod, mga Sabado gayod or Domingo giraray. Brad Andrew. Iyo, okay lang sa imo. Madyan ako sa imo mga Sabado or Domingo. Iya tabi, Brad Andrew Apirin. Si Brother Andrew, may tagama dahil sa kuyang masiram na na pati garo perteho na po tabi ang namit na alay ko na pati yung namit. Ano yan Brother Andrew? So brandy ba yan? Or, bahala ka na Andrew. Kaya mo na parang ipili kaya basta madyan ako sa iyo. Good morning kay Brad Andrew Apirin. So mga nag-aagdaman sa kuya kuya isa na tamadyan ako sa iyo. Relax na. Sir Miguel Arcos, good morning, is also watching with you. Salamat po Sir Miguel. Thank you po sa pagantaman. Brad, kaya isa na tamadyan ako sa iyo. Don't you worry. Don't you worry about the situation. Madyan ako sa iyo. Kunya na siguro, yun na weekend, Saturday, Sunday. Ayan, imagine ako sa iyo, Brad, relax ka lang. Ayan. Ay, salamat ha sa mga nagkaantabay. Sa mga kasalukuyang hindi bumibitaw hanggang sa ngayon, ha? Bro Jolas Lasado, Papa Jer Grahida, Sir Jomar Pineda, Gold, Ma'am Gold Azul, good morning. Secretary Eric J. Beltad, good morning. Kan sa tumahigos na kapitan na si Kapitan Michael Vinya, good morning. Si Sir Miguel Arcos, hello, good morning. Thank you sa mga hindi bumibitaw. Sila talagang naandito pa, watching with you. Thank you po, salamat. Buda si Brad Andrew Apirin. Okay lang Brad na Salvatana. Sayang kay to brother. Di lamang ako talaga nakadyan sa iyo. May pinagdumang kaya kung importante man. Sayang kay nito. May para putok-putok, may nag-text, may nag-message. Ano man nag-aagdaman magkape. Okay. Nag-aagdaman magkape.
Maestro tabi, makapi kita. Bay nang una kan alak. Eh dahil man nga ako nag-aalak na, kapian mo yako. Kape muna, kaya sabi ko nga ni kay Brother Anto, mga Domingo na gayon, Brad, mga Domingo or Sabado, madyan ako sa imo, relax ka sa dyan. Ay, kapag paraha dit dyan. Sabi ni Brad, okay lang Brad, nalasing ako kahapon. Saka. Kung nag-German grade ako, duwa kita. Duwa kita ka ni Brad na magsuray-suray pa uli. Pero salamat Brad sa invitation, pero madyan ako sa imo, relax ka sa nahan. Madyan ako sa imo, ngayon na weekend. Iklarar ko naan sa kuyang mga schedule para lang tawanan kanin tawanan ko nin time. Baka magsabay ini si Brad na hiram, Sir Panote. Baka sumabay ini si Brad. Brad, masabay ka. Brad na hiram, Sir Panote. Wala na kung sa pinagdidiskutir dito sa Ako Bicol. Ay sa Ako Bicol tabi Ako Bicol party list mga tugang this is of great help duman po sa mga eskwelahan mga tugang natatawanan po tabi or mga beneficiary kay ito pong pag-upgrade kan sa inda pong information technology. Brad Hiram Sebanote. Pag mga arog kay nio na mga bareta kan Ako Bicol garo masalinggaya lalo duman mga tugang sa mga estudyante na talaga namang kay puhanan po tabi ang pag-upgrade kan information technology. Now, the problem is na nagluluwas mga tugang bakulang po muna gabos. Dit pa sana po tabi, siguro nagkalima na eskwelahan. Ang tatabangan mo na kan Ako Bicol kasi di man pwedeng sa rabay, bako man po yan madali ang budget kayan. But then pinagdidit na po tabian kan Ako Bicol na ang mga eskwelahan sa Bicol region matabangan, ma-upgrade ang sa inda pong IT or ang information technology. So, mga tugang, ini po saro sa mga magayon na mga diskarte kan Ako Bicol lalo po maabot ang pagklase October 5, 2020 for the school year of 2020-2021. So magayon po mga tugang na ma-upgrade. Magayon mga tugang na matawanan po tabi nin mas marhay na ekipahe and mga eskwelahan when it comes to information technology. But the problem, mga tugang, nasaro pa na nagluluwas, is how about those teachers, how about those professor na dai po mga tugang nin pagkaaram when it comes to the new technology. Iyan po ang medyo saro po na dapat nindong akuon. Dapat ang akuon mga tugang. Ini po ang dapat ang akuon. Saro sa mga dapat ang akuon. That we have teachers, we have professors in the university na day po tatao, day po nin pagkaaram when it comes to information technology or new technology mga tugang. Kadakol po kay mga paratukdo, akuon taman po sa daib. Kadakol po kita kay mga teachers, mga paratukdo, mga professor, even college professors, mga kaibigan, na wala pong kinalaman o wala pong alam dito po sa ating pong bagong teknolohiya. So, ini po anbot niya mong ipasabot sa mga estudyante that you have to understand your teachers. Ang sa indo pong mga maestro, mga maestra, bako po itabi ini nagdakula, day po ini nagdakula sa arog kay ningunya na sitwasyon. So, may mga maestro kita, may mga maestra kita na day po nin a technical know-how on the internet. Ano ba nga ni po dyan? Ma-type na sana. Day pa nin pagkaaram. So, ini po mga tugang
ang dapat po sigurong masabutan ng mga estudyante, itry po nindo mga estudyante, try po nindong turuan ang sa indong magurang, tangani pong ano ka mo, ngani pong mas masabutan nindong marhay. I-try nindong turuan ang sa indong mga magurang pag-abot po sa information technology. Pag-abot po sa internet, pag-abot po sa Facebook, pag-abot po sa YouTube. Ini pong mga bagong ini, try lang nindong turuan. Pag nahirapan kayo na turuan ang inyong mga magulang, ganyan din po ang ginagawa, ganyan din po ang nangyayari sa ating mga professors, mga teachers, na hindi pa din po or hindi rin po masyadong alam yung bagong teknolohiya. Now, I am talking about those professors or teachers na medyo may edad na. But not all na mga teachers na mga may edad na hindi marunong sa ganito. So that's why you have to understand, mga kaibigan, you have to sabuton ini. Sabuton po nindo ini na mga maestrong ini, mga maestrang ini, lalo sa mga may edad na. Itabi, good morning, Sir Carlo Obrero, ang sa kuyang pinakang Lodi, pinakang idol, Sir Carlo Obrero. The best, sir. Hello po, good morning. Nagkaantabay, sir. Now, very good ang Ako Bicol sa naisipan po tabi ninta, and hopefully makumpleto, matawan po. Now, ang ating congressman, si Congressman Elizalde is doing his sa abot ng kanyang makakaya na makahanap ng budget, kasi maganda ang tandem ng dalawa. Maganda ang tandem ni Congressman Pido Garbin and Congressman Elizalde. Si Congressman Pido Garbin is more on legislation. Si Congressman Elizalde is more on projects, programs sa ating pong rehiyon. So, napakaganda ng tandem ng dalawa. So, they are doing their their best. They're doing their best, mga kaibigan, para po ito pong mga paaralan, ito pong mga eskwelahan, colleges, state universities, ang Bicol University ata, naging beneficiary na. So, meron pang nabanggit na 5 nung nagkaraang Sabado, meron pong 5 na nabanggit na mga eskwelahan, ang sa Masbate isa, sa Catanduanes, ang Catanduanes State University ata isa sa mga magiging beneficiary. Ang Partido State University ata isa din. So, napakaganda, mga kaibigan, na ito po ay makatulong ang ating pong Ako Bicol para po doon sa mga paaralan na yon na ma-upgrade ang kanila pong information technology, ang kanila pong teknolohiya. Napag-usapan din namin doon last Saturday kung ano ang dapat gawin dito sa mga telcos, dito po sa mga telecommunications, lalo po dito sa mga internet service provider na palpak, na lapa ang serbisyo. Sabi kan sa kon amigo, pero bago-bago pa sana. Sabi nga ni Congressman Pido, bago-bago pa sana ngaya kan Converge. Itago natin sa pangalang Converge. Ang ISP. Itago natin sa pangalang Converge. Bago pa sana ngaya kan Converge, pero pasaway na. Sobrang pasaway nata. Kadakol ki mga nagrilipat na mga from other ISP, internet service provider, naglilipat duman sa Converge. Pag abot duman sa Converge, mas palpak pala mga tugang sa inda pong nilipatan. Mas palpak po ang internet service connection ninda. Ang internet connection, mas palpak. Kadakol, ilingunin daw ang mga post sa Facebook ko niyan. Kadakol po ki mga post sa Facebook ko niyan na puro panglamuda, puro po mga tugang pangkundi na. Duman po mga ruwang sa Converge. Itago natin sa pangalang Converge. Ito pong internet service provider na ito na talaga namang palpak, lapa ang serbisyo.
Kaya ang eskwelahan ngunyan ang Department of Education, Legazpi City Division, sa panginot kan sa muyang ITO, si Ma'am Dada, and Information Technology Officer kan Division, si Ma'am Dada, Aida Noora. Si Ma'am Dada, ang gibuhon po kan DepEd ngunyan kan Legazpi, and hopefully siguro dapat gibuhon man kan ibang division, duwa po ang magiging internet service provider kan sarong eskwelahan. Pinagpila pa na kami kan form last week. Nag-fill up na kan form. Actually last month pa ito. Pero last week nag-fill up na kan form kung dapat mga tugang iga po nin duwang internet service provider. Tangaling magpurupalpak man ang saro po iga po permanent backup. Pero kan ako so nag-fill up kan form, ako man po kaya an IT officer kan sarong eskwelahan kan Pawa Elementary. So kan pinilapan ko si form, dai ko pinili so converge. So converge mga tugang palpak lapa, maiding mo niya na mga post sa Facebook, puro po panlamuda sa converge. Sabi kaninot, marayon ngayon na converge. Marayon kan duman sa naga. Marayon ngayon converge. Makaskaso ng connection. Makaskaso ngayon ang internet speed. Kung sabi nga ni Congressman Bido, naging matunog na issue ini mga tugang dahil nga ni po si Liza Soberano, so dating bata ni Sir Caloy na obrero, si Liza, konbisado din ni si Liza Soberano, dati ning bata ni Sir Carlo Obrero, at Sir si Liza Soberano mga tugang nagpost din one time, nagrereklamo sa sarong internet service provider which is Converge. Ang pigrereklamo na ito nga ni dapo na maluyahon sa iya pong connection. Tapos ining PLDT biglang offer ini naman kay Liza Soberano. Umin-offer nin tawanan ta ngayon ng 300 Mbps. Automatic man siya. May 300 Mbps. So artista. Pwede man palan iyan. Ako? Pwede man palan iyan mga tugang na mas mapahalanggaw ang internet speed akan saro po tabing subscriber. Natataday po gibuhon sa gabos. Natapo tabi ta porkit ito artista, porkit ito sikat. So ito sa naging punto man mga tugang kan sa tuya pong mga kababayan. Porkit sikat kaya o tinawanan pi araw kaya na speed ang internet. So nataday pwede po sa gabos. So iyan po mga tugang ang dapat na i-consider, and then I think ang congressman, ang kongreso, pinaglalakaw mga tugang, they are passing bills, I don't know, kung makapasar itong mga bills mga tugang when it comes to the upgrading of internet connectivity sa satuya pong nasyon. Malaog mga tugang ang dito telecommunications sa Pilipinas. Ito pong dito telecommunications sa Pilipinas malaog. By the way, sa mga kababayan natin na kayo po na magpaparenta ng inyong mga lupa para pagtayuan ng mga cell sites, ng tower, ng dito telecommunications, makinig mabuti. Beware of bogus agent. Beware of bogus agent. Mag-ingat sa mga manloloko, sa mga huwaran, ano ba yan? Kan bogus. Mga nagkukunwari na mga agent, mga manloloko, mas maganda, mas maiintindihan. Mga manloloko na agent, doon po sa mga magpapakilala sa inyo, kunwari, agent ngayon ako kan
dito telecommunications. Kailangan namin ng lupa. Pwede ba ang lupa mo? So, arog po kayo ni ang sitwasyon. Maarkila so dito telecommunications for 30 years kandaga na pagtatayuan ng inyo pong ng cell site, ng tower, maarkila po mga tugang ang dito telecommunications for 30 years. And take note, hindi po dapat bababa sa 6 million ang inyo pong makuha for 30 years. At dapat ang kontrata ninyo, it should be your family member will be the one na maging caretaker po tabi kan tower na yan. And dapat po magsahod ng 10,000 pesos per month. Dahil po mababa 10,000 pesos per month. That's the offer of dito telecommunications. And naman po sa agent, they po dapat maglampas sa 5% ang sa indang pwedeng makuha. At tandaan po ha, they po dapat maglampas sa 5% ang sa indang pong pwedeng makuha mga tugang duman po sa inda pong big deal na daga kung so daga po tabi nindo yan ngani pong day ko mamaloko. So ilingon ta kung pira po ang makukuha kan agent 6.9 kung day ko nasala 6.9 ang offer kan or 6.3 ata 6.3 6,300,000 ang offer mga tugang kan dito telecommunications. Okay? I-multiply ta sa 0.05. So hanggang dyan lang po sa 0.5 ang pwede pong makuha. 5% lang po ang pwedeng makuha kan sa indo po tabing agent. So mga more or less 300,000 man. So dahil na po tabi pagtaram na bangaan ha. May mga nagkakapira po tabi kaya na mga agent na masyado man na swapang. May mga agent na dakulaon po ang iagad. So, taramon po kan dito telecommunications, it should be 5%. Dahil na po tabi dapat maglampas. Okay po? So, it should be 5% only. Dahil na po malampas sa 5%. Okay. Malaog mga tugang ang dito. Ang ini pong dito telecommunications. Malaog po, dito sa tuya po sa Pilipinas para po sa pangpira na network. Pangpirang internet service provider. Dakol na. May Globe. May Smart. So dito. Malaog sa dito. So pag ini pong malaog na dito, sana ma-improve mga kaibigan, ma-upgrade po tabi kan mga internet service provider dito po sa Pilipinas ang sa inda po tabing pinag-o-offer na internet connectivity. Kasi magiging kompetensya po tabi yan magiging kompetensya po kanin darakula po na telecommunications company. So, siguro dapat man po kayo ng gibuhon ang Congress, dapat siguro ang Congress bago magpalaog or mag-approve ni prangkisa dili sa mga telcos, dapat po siguro you have to specified man may requirement man sige aaprobahan ang sendong telco ang sendong kumpanya na mag-put up dili sa Pilipinas, but you have to limit igwa po dapat ni limit na day po dapat magbaba sa 100 Mbps ang sendong pigo-offer na internet connectivity. Sabi ni Congressman Pido Garbin, ay dapat ngaya ang nag-asikaso kay ni mga DOTR, yan pong Department of DICT, Department of Information and Communications Technology. Ini po ang dapat na mag-asikaso kay ni ang DICT. Dapat po kamo ang mag-asikaso kay ni. You have to present a resolution. You have to present kung ano po ang pwedeng ipresentar na dapat po ang ini baga sa din kan sa tuyang presidente
long before na makatukaw po tabi, after kan pagatukaw, so primero niya pong sona, sinabi niya na po, nabanggit niya na po ini, na dapat ma-improve ang internet connection, internet connectivity ng Pilipinas. Pero kita po mangyayari ang pinakapalpak. At ang Pilipinas, ang pinakapalpak mga tugang when it comes to internet connectivity. Mala ang nagkakapira pong mga internet service provider sa mga patalastas tinda sa television, sa national television. May mga banner pa yan with matching banner nakalag dyan. We are offering 20 gigahertz at 20 gigabytes. 20 gig da po. May nag-offer ki 20 MB pala, bako gigahertz at gigabytes. 20 MB. Sukas-kas kang internet connection. Pero pag pinag speed test mo, so 20, ito pala 0.2 man sana. 0.2 MB ang kaskas. So yan po, mga tugang, ang katotohanan hindi po sa tuya po mga telco sa kunyan. Mga palpak, mga lapa, mga tugang, and pero hindi sa kuya, okay pa man sa kuya ang connection sa kan PLDT. So I would like to commend PLDT. Ang PLDT mga tugang sa kuya sa connection ko, day pa man po tabi nagpuro problema. I don't know sa ibang mga connections din do, kasi kadakol kay mga Sir Aristotel Karandang, good morning po. Salamat sa pagpanonood. Sa kuya okay pa man wala pa man po tabi nin problema. And sa kong connection sa PLDT. So I would like to commend PLDT for that. Marayan sa kong connection sa PLDT. Regular man kitang nagbabayad sa PLDT. Dahil po kita nin problema sa pagbayad sa PLDT. Kaya siguro okay man ang sa kong serbisyo. Well, anyway, dyan sa Indo po tabi, kung di ka kamok yung mga reklamo when it comes to internet speed or ini pong internet connectivity, paabot po tabi lindo. Lamudahon tayo na mga yan. Oras natin, it's 7:25. Pasko na baga, Brother Hiram Serbanote. Pasko na tabi, Brad. Kaskaso ng panahon ba yan? Ano nagpasko tulos? September na. Next, ano naman kayo? Sunod na bulan naman kayo. Tapos na naman. Sunod na bulan naman mga tugang kayo. Tapos na naman po tabi, October na. After ng October, nag-Halloween. Pagka-Halloween, nag-November. Tapos na naman ang taon. Ano pa, Brad? Masyat na kita. Ako pwede mo kong imbitaran, Brother Tabi, Brad Hiram. Dali una kong imbitaran. Kaya lang si Brad na Andrew na apirin, dahil ko lang na duman kasuhapon. Sabi niya kasuhapon, dapat dumanan ko siya. Kaya lang may duman man akong importante. Kaya dahil ko ikan na duman, Tabi, Brad. Pasensya na. Ano pa? Ang dahan na ako, Brad. Ay, sa mga birthdays po today. Happy birthday. Happy birthday. Sa mga birthdays today. Si Our Lady of Peña Francia, kasud ma. Kapistahan kan Our Lady of Peña Francia sa sa Naga. Nakaduman ka na, Brad? Nakaduman ka? Dapat pag mga araw kayo nagdudumang kita. Kita may pangako man kita na magdudumang kita every maski. Pero sa loob kan bulan na yan. Like once day mo man sinabing sa mismong kapestahan. So, siguro, one of this day, sana po makadumang kita. Maski na nga makasirip lang kita naman sa simbahan. Christmas, and Our Lady of Peña Francia. And my wish. Happy birthday kay Pading Roger Tripurca Padingger. Pasensya na kasuhapon. Dayman ako na kadyan sa iyo. Birthday ni Padingger kasuhapon. Diyan sa Taysan. Pwede, pasensya na ha. Dayman ako na kadyan sa iyo. Happy birthday Padingger Roger Tripurca. Si Mading Francia
Franz Año Nuevo, birthday man kasod, papasensya naman man, Mads. Hindi ko nagpapasyal sa ito. At ako lang kung di na dumanan ko kasod. Happy birthday sa mga birthday. Si Diego, birthday ni Diego, RJ Navarro, sa naman pong mga tibay na teacher sa Albay Central School. Birthday sa Aga. Sa Aga ba yung ngunyan? Sa Aga, no? Or ngunyan? Happy birthday, pwede. 22. Mula si Madam Sharon Cantonhos. Birthday. Happy birthday. December Kasood ba, birthday man po ni Kat. Kat, happy birthday. over town. Okay, sige. Children Oras ta, mga kaibigan, 7:28 in the morning. by the Ayun naman ako, lohay-lohay naman ako mapaaram sa program. Kasi bago nakasobra man ako. Dapat alas 6 hanggang alas 7 ako eh. Kaya lang nakapun ako 6:30, 6:30. Lampas na. better Kaya Christmas. okay na. Sarong oras naman kita almost ingalab-galab digdi. Sige. And my way Ngunyan, mga tugang na aldaw ang pagpirma kan sa tuyang presidente, sa tuya po dating presidente Ferdinand Marcos at sa Proclamation 1081 martial law. Kaya oni po ang Proclamation 1081. My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Article 7, Section 10, Paragraph 2 of the Constitution provides, and I quote, "The President shall be Commander-in-Chief of all the armed forces of the Philippines, and whenever it becomes necessary, he may call out such armed forces to prevent or suppress lawless violence, invasion, insurrection, or rebellion. In case of invasion, insurrection, or rebellion, or imminent danger thereof, when the public safety requires it, he may suspend the privilege of the writ of habeas corpus, or place the Philippines or any part thereof under martial law. I would like to announce that all schools will in the meantime be closed. This means all schools of all levels. I have also issued general orders for the government in the meantime to control media and other means of dissemination of information, as well as all public utilities. And I ask the international and domestic carriers, the international and domestic communications corporations and carriers to desist from transmitting any messages without the permission of my office through the office of the press secretary. The carrying of firearms outside residences, even if such firearms are covered by licenses, but without the permission of the armed forces of the Philippines, is punishable with death. Curfew is established from 12 o'clock midnight to 4 o'clock in the morning. The departure of Filipinos abroad is temporarily suspended. Clearances will be given by the Secretary of National Defense. In the meantime, rallies and demonstrations are prohibited. So too are spies, especially in critical public utilities. I've ordered the arrest of those directly involved in the conspiracy to overthrow our duly constituted government by violence and subversion. Let no man who claims to be a friend, relative, or ally presume to seek license because of these relationships. If he offends the new society, he shall be punished like the rest of the offenders. Persons who have nothing whatsoever to do with such conspiracy and operations to overthrow the Republic of the Philippines by violence or subversion have nothing to fear.
This program is brought to you by JJan Construction and Supply. JJan Construction and Supply is located at Marquez Street, Barangay 15, Legazpi City. JJan Construction and Supply is owned and managed by Engineer Glenn Casulia. Gibros Construction and Supply. Gibros Construction and Supply is located at Peñaranda Extension, Bonot, Legazpi City. Gibros Construction and Supply is owned and managed by Engineer Ron Rosal. Honorable Cap Michael Minya, Barangay Captain, Bunga, Legazpi City. We would like to thank the following sponsors: Honorable Congressman Fernando Didi Cabredo, Congressman, 3rd District of Albay. Honorable Vince Baltazar III, City Councilor, Legazpi City. And Marites Maniago, PIO, DPWH, 1st Engineering District. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.